Let me just share with you this lesson ngayong hapon in honor to our beloved patriarch, that when God gave us Pastor June, He gave us a servant. Hindi siya yung servant na alipin natin siya, kundi siya ay alagad ng Diyos. He rendered that service to us, but He is a servant of God. My point is, let us not treat the pastor like he is our servant. Let us treat him as a servant of the Most High God. Naunawaan po ninyo? Hindi kagatulad ng maraming mga churches. Ito yung mga Baptist na mga churches at mga Baptistic na mga churches na ang nangunguna ay hindi yung pastor, kundi yung kongregasyon. The pastor has a limited authority. The final authority is the congregation led by a board of demons. The board of deacons, mga kapatid. That's why a true Baptist is theocratic in form of government rather than democratic in form of government. In a democratic form of government, the people, members of the church, believe, think, and feel that the pastor is their employee. The pastor is their hireling. The pastor is their alipin at alagad. Pastor, itong i-preach mo, wag mong i-preach yan. Pastor, ito ang desisyon namin, sumunod ka lang sa amin. That is a Baptist church, mga kapatid. Maraming mga protestante ang ganyan. Maraming mga Pentecostal churches ang ganyan. Pero, dahil kung maunawaan nyo na ang Biblia, itinuturo niya that Christ is the head and He has a servant, the pastor, to lead and guide the church. We are not a democratic because in a democratic government, it is comprised of three important departments: the legislative, the judiciary, and the executive. The church cannot be a legislative body just like the Congress and Senate who ginagawa po nila is they create laws. They even try to change laws conducive to the country. Kaya nga dito sa atin, kung kayo po ay medyo nakikimarites sa ating mga pangyayari sa Kongreso at Senado, they invite, what do you call that? Witnesses and speakers. Ni-invite nila yan, mga kapatid, so that they listen and be able to create laws. Ang tawag doon, in aid of legislation. Why? Ang church ba ang gagawa ng batas? It is not so. Because the Bible is our law. The Bible is our principle. The Bible is our precept. Ito po, ang trabaho lang sa loob ng church ay maipatupad, the executive body, maipatupad ang salita ng Diyos. At tayong mga members ay dapat one mind and one heart na sumunod doon sa salita ng ating Panginoong Diyos. Therefore, the church cannot be democratic. So, unfortunately, like what I told you, there are churches who treat the pastor like their servant, their hireling, their employee. Pastor, sinusweldohan ka namin. Pastor, may term ka lang. Pag ayaw ka na namin, we will what? Magkukudeta kami. We will fire you. Pastor, we hired you. We fire you if we want. No. When God called Pastor June, He called a servant. Yes, a servant. But not our servant. His servant to serve us. Amen, mga kapatid? Sana maliwanag sa inyo ang bagay na yan. Pangalawa po, not only that God gave us a servant, but God gave us a shepherd. Binigyan po tayo ng shepherd. Shepherding is what a pastor does. Shepherding is tending the sheep. We are like a sheep, and the pastor is like a shepherd who tends the sheep. Amen po ba, mga kapatid?
Kaya, ang gusto ko makita nyo dyan ay yung Ephesians chapter 4 verse 11 where it says, "And He gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers." Now listen, I want you to get that word gave, because when we regard and when we respect the pastor, it is on the basis of the one who gave him to us. We respect the pastor not only because of his person, not only because of who he is, pero dahil doon sa tumawag sa kanya at nagbigay sa kanya. Yan ang hindi naiisip at nauunawaan ng mga miyembro. Kaya kung tratuhin ng pastor ay ganun na lamang, wala man lang respeto, wala man lang regard, wala man lang magandang pag-respect. Why? Because hindi nila naiisip na yung pastor ay binigay ng Diyos. Meaning, when you respect the pastor, it is on the basis of the one who gave him. For example, if we are classmates and we have an advisor, our advisor, assigned me to tell you all, let's clean the room. Now, when I stand up to tell you all, let's clean the room, I know that we are classmates. We are fellow students. But the reason why you need to listen to me is because I was assigned by our advisor. So we are fellow believers, fellow followers of Jesus Christ. But the reason why you have to listen to us is because we have been assigned and appointed by the head of our church, no less than the Lord Jesus Christ. Yan po ang dapat maunawaan nyo pagdating sa pag-regard sa mga pastor. Amen po ba, mga kapatid? Yeah? And in Jeremiah chapter 3 verse 15, the Bible reading earlier by Brother John Ray, ano sabi? I will give you what? Pastors. He did not give us engineers. He did not give us electrician. He did not give us a banker to give us money. Numampay no daduma ang pastor, jack of all trades. Pero tatandaan niyo po, ang primary na trabaho ng pastor ay ito, according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Mga kapatid, ang gusto kong maunawaan nyo sa verse na yan ay yung pong according to mine heart. Ibig sabihin, binigyan tayo ng pastor ayon sa gusto niya, hindi ayon sa gusto mo. Marami kasing mga Kristiyano na hindi natuto, hindi naturuan, tumagal sa church na hindi nagkaroon ng tamang Bible education. Sa pagtagal, lumaki ang ulo. Alam mo, pag natuto ka sa Bible education, habang tumatagal ka, humahambol ka eh. Pero yung nakita ko, yung mga hindi naturuan ng tamang Bible education, habang tumatagal sa church, yumayabang, lumalaban. They become part of the problem rather than part of the solution because they were not taught properly. Now, I would like for us to be taught properly, to be reminded of the Bible education. Na nung magbigay ang Panginoon, pag nagbigay ang Panginoon ng pastor, hindi yun ayon sa gusto mo, not according to your heart, but according to His heart. Bakit pastor? Kasi may mga miyembro na pag hindi nagustuhan yung pastor, lilipat dun sa kabila. Huwag kang ganong miyembro. Ang tawag sa ganong miyembro, church hopper or church shopping. Church hopping yung iba, di ba? Parang kangaroo, talon ng talon. Nandito ngayon, next Sunday nandun sa kabilang church. Di ba? Maya-maya, nandun na naman sa kabilang church. Walang ganon, mga kapatid. Bakit nagiging ganon ang mga Kristiyano? Kasi hindi sila properly educated. Di ba? At ang reason kung bakit minsan yung mga ganyang miyembro, mga Kristiyano, lilipat-lipat, ay, ayoko tong pastor na to, walang ginawa kundi pumuna, mag-rebuke, mag-correct. Gusto ko dun sa pastor na pag nag-preach about love, about grace, mabira, no?
Oh, Brad, kahit ikaw ay occasionally nagiinom ng alak, okay lang yan, Brad. Basta hindi ka mag-a-absent sa church, Brad. Yun ang gusto mong pastor, di ba? Pupunta ka doon. Pag meron ka na namang hindi nagustuhan, ay, ayoko na naman pala dito. You know what you're telling? You are looking for a pastor according to your heart. Tatandaan mo, nung ikaw ay inilagay na ng Panginoon sa HBBC, kasama na doon package na yung pastor ng HBBC, yan na rin ang gusto ng Diyos na maging shepherd ng buhay mo. Bakit? Kung ikaw ay anak, do you have the right to choose a father? Sasabihin mo ba, ay ayoko na tong tatay ko. Pumunta ako dun sa tatay na yun. Yun ang gagawin kong tatay. Walang ganon, mga kapatid. Hindi mo pinili yung tatay mo. Ang Diyos ang pumili sa tatay mo. So, whoever your tatay is, respect him because he's your dad. Honor him. Obey him as a child. Di po ba, mga kapatid? Ganon din ang pastor. Yan ang mga bagay na dapat basic, na core beliefs na dapat maging clear sa atin. Amen po ba? Oh, kaya kung may pumunta sa atin dyan, na galing sa ibang Baptist, tanungin nyo sa kanya, nagpaalam ka ba doon sa pastor mo? Kasi may pastor ka, tatandaan mo yan. Amen? At sana naman, pag kayo na-attempt na mag-church doon sa kabila, next Sunday, sana naman yung pastor doon, gagawin niya rin ang ganun sa'yo. Oy, member ka ni Pastor Cadelinia, tatay mo yon, pastor mo yon, doon ka dapat. Ganun dapat Pero hindi, pag nalaman nilang, ay pambira kay Pastor Probito, naku, trained mag-tithes to, trained sa first fruit to, magaling ang Kristiyanong to. Brad, welcome, welcome ka agad doon. Next Sunday, Sunday school teacher ka na. Diba? Next Sunday, preacher ka na doon. Mga kapatid, pambira talaga, Pag wala pong maiset na tamang kaayusan, wala, in the long run, hindi aangat ang mga churches. Kasi, tingnan mo to, saan ka nakakita ng halaman? Itong, halimbawa tong halaman na to, hindi naman totoo to, peke. Pero sabihin natin, totoo to. I-uproot mo siya, tanggalin mo siya dito, ilipat mo doon sa kabila. Nakakita ka ng bagong vase, binili mo, nilipat mo na naman. Next week, nakakita ka ng mas malaking vase, in-uproot mo, nilipat. Anong mangyayari ngayon dito sa halaman na to? Kaya mga kapatid, kinakailangan talaga maunawaan natin that God gave us a pastor according to His heart. Amen? Ngayon, because God gave us a shepherd, praise the Lord, when God gave us Pastor June, He gave us a good shepherd. Good shepherd. The Bible says in John 10:11, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Dalawang bagay ang gusto kong makita nyo yan. Number one, giveth his life. Hindi pwede ang pastor na hindi niya sinuko ang buhay niya sa Panginoon. Kaya alam nyo, si Pastor June, sinuko niya ang buhay niya sa Panginoon. And that meant he had to deny himself, forget his ambition and future plans. But let God, guide, direct him. He gave his life. Amen. Not only gave his life, pero yung point na for the sheep. Yun. Sino yung for the sheep? Tayo yun. Ano yung for the sheep? Ang goal kasi ng shepherd is, he is there to what? For the welfare of the sheep. So, ang tinitignan ng pastor, yung ikabubuti ng buhay natin. Walang pastor na mabuti na ang goal niya, masira ka. Walang pastor na good na ang kanyang preaching para sirain ka. Naunawaan po ninyo? Pag good shepherd yan, tatandaan mo, ang lalabas sa bibig niyan, ang leadership niyan will always be for your good. Teko natin ti Ilocano, pakairanudam kakabsat. Lahat ng iisipin yan, lahat ng plano niyan will always be for the benefit of the sheep. Will always be for the health, the benefit, and the growth, the blessing of the sheep.
mga kapatid, praise God. We have a good shepherd. Amen. Okay, pangalawa, not only he is a good shepherd, but number two, he is a guiding shepherd. Amen? Guiding shepherd. The duty of the pastor is to guide. And how will the pastor guide us? 2 Timothy 4:2, preach the word. Ginagamit po niya ang salita ng Panginoon to guide us. Amen? Why? Because the Bible is our perspective. To build a house, you need a plan. So, for a Christian to be a truly successful one, he needs a plan. What plan? God's plan. Where do you find that? In the Bible. Kaya wala po kaming tigil na magturo ng lahat ng mga anggulo, lahat ng mga aspeto when it comes to family, comes to parenting, and many, many things more. Why? Because this is what will guide you throughout your life's journey. Naunawaan po natin, mga kapatid. He did not feed us with jokes. He did not feed us with fairy tales. He did not feed us with opinion, but with biblical principles. Amen ba, mga kapatid? Kaya yan ang ating shepherd. Guiding shepherd. Number 3, not only he is a guiding shepherd, but he is a guarding shepherd. He did not only guide us, but he guarded us. Ayan, trabaho po ng pastor na bantayan ang ating buhay. You know, if you are a doctor or a patient, you are watching over your patient. Di ba? Kung doktor ka, binabantayan mo yung pasyente mo, yung naka-confine. Binabantayan mo, binomonitor mo ang heartbeat niya, binomonitor mo ang heart rate niya, binomonitor mo ang sugar niya. Why? Because these are vital points to consider, di ba? Factors yan kung bakit ganun ang pakiramdam niya, bakit ganun siya, physically, yun yung mga magiging vital mo dyan Diyan mo itetest yan, di ba mga kapatid? Kaya kami din mga pastor, because our prayer and goal is you will be filled with the knowledge of His will, na hindi nyo ma-miss ang plano ng Diyos sa buhay ninyo mga kapatid. Pinabantayan namin ang ating buhay. That's why, oftentimes may ginagawa natin yung chinecheck yung giving. May mga pastor na against sa ganun. Sabihin ganyan, kung pastor ka, hindi mo dapat chinecheck yung giving ng mga miyembro mo kasi galing sa puso nila yan. Diba? Binigay nila sa Panginoon yan. Wala kang karapatan. Anong walang karapatan? Hindi kami after doon sa fund. After kami doon sa faith. Because to us, your giving is a thermometer of your faith. Your giving is a thermometer of your love. So how do we know that your faith and love is okay if we do not check the vital signs? Yun Kaya nga, yung nurse, check ng BP. Naku, mataas po. Kailangan nyo sigurong kumuha ng cholesterol check. Chinek yung cholesterol mo, pambihira. Wala nang muscle yung katawan mo, puro cholesterol na mga kapatid. Sabing ganyan ng doktor, pambihira. This is what we are going to do. Ganon din kami. Pag chinek namin yung vital sign, naku, pambihira, 3 months hindi nag-tights to. Ano gagawin namin? Kakausapin ka na namin. Why? There must be something wrong. We don't know. Maybe nagkaroon ka ng matinding pangangailangan. Parang yung isang kapatid natin na, Pastor, umamin sa akin, hindi kami nakapag-tights ng 2 buwan kasi talagang napaka-tight ang budget namin. Pero alam namin na hindi dapat Sabi ko, very good na alam mo, Brad. Pero ang isang bagay na dapat mong malaman, hindi lang yung hindi dapat. Ang dapat mong malaman is, kahit sana ganoon, unahin mo pa rin ang Diyos dahil yan ang susi ng blessing ng Panginoon sa buhay mo, Brad. Kaya praise God, mga kapatid, after 2 months na hindi nag-tights na siya uli. Are we after the money? No, we are after your faith. Bakit? Kung pera-pera pinag-uusapan mga kapatid, God can always provide. Diba? Sabi ko nga pag mag-preach kami, pwede kang ma-offend. Kung malaki ang giving mo, aalis ka, mawawala yung malaking giving na yon. Pero yun ba ang reason na hindi na ako mag-preach nang makakasakit sa'yo? Pipreach pa rin kami. Totoo. Bakit? We guard you.
And we know you can be offended. And when you get offended, God can replace you. So now, tell me, are we after your money? We are not after your fund. We are after your faith. Binabantayan namin yan. Amen ba mga kapatid? Kaya pag tinatawagan kayo ni Pastor John, thankful kayo. Uy, binabantayan ako ni Pastor John Amen. Pagka binessage ka ni Preacher Glenn, Brad, how are you? We did not see you last Sunday. Sabihin mo, praise God binabantayan kami ng pastor namin through our preacher. Amen mga kapatid. Huwag kayo yung pag tinext kayo, Brad, I did not see you last Sunday. What is the problem? How are you? Magagalit ka pa? Mga kapatid, trabaho namin yan Amen ba? Magpasalamat ka nga, hinahanap ka ang delikado, yung absent ka ng absent, hindi ka na hinahanap. Amen? Sabi mo sa katabi mo, you should be thankful, hinahanap ka pa. Amen, mga kapatid. So he is a guarding shepherd. Acts 20:28. Take heed therefore to yourselves and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. Alam niyo mga kapatid, praise God. Kagabi, may mag-asawa, new believer, newly baptized, mga kapatid. After I preached this yesterday, nag-message sila sa akin. Sabi ganyan, Pastor, thank you for your preaching. Yung thank you na yun, unusual. Dahil hindi niya pa ginagawa yun. So, immediately, tinawagan ko na. Kumusta kayo, Brad? Alam mo, sabi niya, Pastor, thank you dun sa preaching mo. Natutunan namin, ikaw pala ang pastor namin. Hindi lang ikaw lang ang pastor namin. Dapat pala nagko-consult kami sa'yo. Kasi ginaguide mo kami Ginaguard mo kami. Kaya kayo mga kapatid, dapat maunawaan nyo yan. Masyadong secretive kayong mga miyembro. Tapos maya-maya, malalaman na lang namin, nagdesisyon? Sinusurprise nyo kami. Hindi magandang surprise yung mga ganyan. Ang magandang surprise yung mga regalo, mga kapatid. Pero yung mga bigla-biglang desisyon ninyo, hindi magandang surprise yung mga yan. So, gugulatin ko nga si Pastor. So, surpresahin ko nga. Magre-resign na ako sa church na. Hindi magandang mga surprise yan, mga kapatid. Ito kasi ang dapat yung maintindihan. Mag-asawa to, walang anak pa. Sabi ko sa kanila, pakinggan yung maigi to. Kasi, anumang desisyon na gagawin nyo, may epekto yan sa spiritual life nyo. Tatandaan nyo, God is in the process of building you up. Sabi nga ng Philippians, He which hath begun a good work. Sino yung gumagawa niyan? Diyos. Kami ngayon ang agent ng Diyos na parang mga engineer na magbantay sa ongoing construction ng Panginoon sa buhay mo. Kaya kung may mga plano ka, ikonsulta mo sa pastor kasi siya yung siya yung supervisor Di ba mga kapatid? Sa Australia nga, yung construction, di ba? Ewan ko, ganun din yata dyan sa US. May tinatawag na builder, may tinatawag na company. Yung company, mga kapatid, siya yung tumanggap ng project. Ngayon, ang gagawin ni company, maghahanap siya ng builder. Tapos itong builder, pwede siyang maghanap ng sub-builder, subcontract. Na kung saan, yung sub-builder, sila yung maglalagay ng tiles. Doon pala sa Australia, mga kapatid, stricto ang monitoring. Kasi, pagkatapos ng lahat, tinignan ni company yung katapusan ng building, nakita niyang may palpak, ang sisingilin niya, si builder. Kaya pagdating ng araw, ang Diyos na siyang gustong mag-build sa buhay mo, sa family mo, na talagang i-lead ka niya doon sa place of blessing ng buhay mo, kapatid. Ang inatasan niya dyan, yung builder, parang yung pastor yan. Siya ngayon ang sisingilin ng Diyos. Kaya tuloy, yung mga builders, pagpalpak, nagkakaroon ng tinatawag na back charge. Bakit may back charge? Kasi pagpalpak, hindi malinis yung pagkalagay ng tiles, babakbakin lahat yan. Ang gagasta, si builder, mga kapatid. Yung iba naman, si company ang maggagasta.
Kaya, mga kapatid, we will give account to God for it. Naiintindihan nyo na yung guiding at guarding principle. Hindi yung, Pastor, pakialamero. Gusto niya, pakialaman niya lahat. Lahat ng desisyon ko. Lahat. Mga kapatid, dapat maintindihan mo, in a big picture, yung mga maliliit na desisyong ginagawa mo are leading up to something. And they are either leading up doon sa kalooban ng Diyos sa buhay mo o palayo sa kalooban ng Diyos. Kaya kaming pastor, inilagay ng Diyos na magbantay sa ongoing construction ng Panginoon sa buhay niyo, mga kapatid. Oh, kahit yung palang illustration na yan, mauunawaan nyo na. Kaya sabi sa akin ni Pastor, thank you sa preaching mo. Naunawaan namin na talagang dapat pala magpa-consult kami sa'yo. O ano bang problema, kapatid? Kasi ganito, Pastor, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Diba? And praise the Lord. They were willing to be guided. Oh, kaya don't hesitate. We guide you through our preaching, but we guard you through our counseling, mga kapatid. Oh, kaya nandyan ang ating mahal na patriarch ngayon. Praise God. Nandyan din si Preacher Glenn na siyang, kumbaga, sa technicality ng buhay, how Christians could live in a technical aspect, napakalaking makatulong yan si Preacher Glenn sa atin. Amen, mga kapatid? Parang siya yung Timothy na same mind, same heart. O kaya, pag si Preacher Glenn nag-communicate sa inyo, Brad, hindi nakita ko, hindi ka nag-tights nung last month. That is from us, mga kapatid. Don't take it to his person. Huwag niyo personalin. Take it from us. O, kasi nagre-report yan sa amin. Amen. Para alam namin kung paano kayo i-guide at i-counsel. Tatawagan kita. Tatay Roger, 1 year ka na daw hindi nag-tights. Kung narod, Pastor, 1 year na awan trabaho ngaminan. Ganun ba? Hindi ka kasi nagme-message sa akin para ipag-pray natin magkaroon ka ng trabaho. Di ba, mga kapatid? Oh, well, let's close now. Kat na awanan ang sa talaga na panta oras. Makita kat adut makan jelikod na pagkain yata yung mga yon. Praise God. Happy birthday to our beloved patriarch. Palakpakan natin uli. Ayan. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa amin pong napag-aralang lesson ngayong hapon. We give you glory, honor, and praise. Thank you. Ngayon na-appreciate namin how that a pastor is a gift from you. A pastor is a blessing from you. Thank you for giving us a good shepherd, a guiding shepherd, and a guarding shepherd. In Jesus' name. Amen. Amen.